murag mubuot man kaayo ka. Oh, ano ba ikuan mo sayo man kay kanila aglagi. Sabi pre. Pastang sakita ding kung ano kanang mahagbong kas motor pre. Masa? Sakit kayong mahagbong kas motor. Ah, masakit ng mahagbong kas maling tao, pre. Maling tao? Kato man na akong uyab nga natinta sa akong amigo. Amigo? Katom nang hilig mag-comfort pero mangilog di ay ito. Mangilog? Dili man na mangilog. Kung kabalo lang ka mo pailog. Unsa? Pailog? Hagbay na kung nagpailog. Pero wa ko'y mahimo kay dito na siya sa lain na ibog. Naibog? O naibog kasi ang kaanyag. Pero sa katapusan, yang kasing-kasing ikaw ray mubuskag. Nabuskag? O hagbay naman nabuskag. Nabuskag akong pagbati. Makahuna-una na kong bigti. Pero wala akong magawa kasi pag-ibig ko sa kanya nananatili. Nananatili. Di ba sobrang sakit ang hapdi? Muna resulta sa mga taong magdali. Gadali. Oh, gadali ko. Gadali kong maangkon siya. Kay naan ako'y plano namong duha. Duha? Bisang pagduha, tulo, upat, inyong plano. Kung dili ka mo, wa gihapoy ayo. Ato sa ko pre, magpahilot sa ako. Asa ka? Magpahilot sa ako. Sos, bisan pa kung saan mo nagpahilot, pre. Kung dito na siya sa lain ni Kapyot. Ambot ni mo pre. Magpahilot na ko.